Isang taong gulang na batang lalaki nalunod sa irigasyon matapos na lumusot sa bakod ng kanilang bahay sa Tayum Abra. Nakatutok si CJ Turida. Pasado alas 11 ng gabi noong March 17, nang matagpuan ang bangkay ng isang taong gulang na batang lalaki sa irigasyon sa barangay Gadani, Tayum Abra. Sa investigasyon ng PNP, posibleng lumusot ang biktima sa bahagi ng bakod na kawayan hanggang sa mahulog sa irigasyon. Asidig mo lang yung irrigation sir ke nasa 20 meters lang sir. Tapos pababa. So nga nalakangan natin nagyubing sir. Umaga raw nang i-report ng ina ng bata na nawawala ito. Kasama pa raw niya ang anak sa kanilang bakuran. Pero dahil nagsusuka siya dulot ng pagbubuntis, nawala raw saglit sa kanyang paningin ang anak. Hindi ako talaga ngawan sir nga biniro ko amin nun. Diyan ako na nagdanagon sir. Batik pa lang mo. Maging aral sa lahat ng magulang na lang sir. Na wag malingat. Kahit konting segundo sir. Payo ng otoridad sa mga nakatira malapit sa irigasyon, doblehin ang pagbabantay sa mga anak para maiwasan ang ganitong insidente. CJ Torida, One North Central Luzon.